everyone, good morning. Good morning. Welcome again to our channel. Another day. It's Saturday. It's well today. Hollow blocks. No more na hollow blocks. Yan ang problema ngayon. Then naghihintay kami ng deliveries. 1 o'clock pa makahatid. My God, dito sa Bohol hinahanap ngayon ang mga hollow blocks kasi ang daming nagpapakonstruct ng bahay. My God, in demand sobra ang mga construction supply. Yung hollow blocks, ilan yung mga pwesto kahapon ng hollow blocks na pinuntahan namin yung naggagawa ng hollow blocks. Nako, wala pong available silang maibenta. Kaya kailangan pag nag-order ka ng hollow blocks 1 week before, ganon. Kaya, pero at least nakausap ko na yung secretary doon. Mamayang 1 o'clock pa sila pwedeng maka-deliver ng 500 pieces. So, yun. Yun ang maibalita ko for today. At busy silang lahat doon. Ako naman ay magluluto. Magluluto ngayon. Tingnan nyo ang kulo dito. Look at that. Noong nagbagyo nasira pati mga aircon namin. Yung TV isa, niakyat din namin. Pero alam nyo, sira-sira ang mga appliances dito. Dahil sa bagyong Odette, ang mga furnitures, buti na lang na-save yung mga table, hindi nabasag. Iyon, ang dumi na. Ewan ko kung pwede pa yung sofa na yan. Ang mahal-mahal ng bili namin. See? Nakita mo na? Tapos yung mga walls, tingnan mo, mga walls. Yan. Tapos, yung mga nanlalait naman, hinahinay naman kayo ng comment. Huwag naman kayong mapanglait. Inaayos po namin ang lagay ng aming bahay. Madumi po, madungis katulad nito. Tingnan nyo, puti yan lahat noon, madungis ngayon. Kaya kung sino man yan, mga namimintas, buti kayo at mayayaman kayo. Perfect ang inyong tirahan. No? So, ayun. Paulam natin ngayon. Gawa ko ng sopas. Gawa ako ng sopas. Tapos, gawa rin ako ng chop suey. Yan. Dahil Sabado ngayon, special. Masasarap na ulam. Ayun. May buntot pa. Wow. Galing nga. Ganda. Habang umiinom ako ng Energen ko, yan ang breakfast ko ngayon, ay gumagawa ako ng chop suey. Yan. Chop suey. Ito na yun. Sarap po. At lagyan natin ito guys. Para lalong malinamnam. This is sopas. Ayan. Sarap. Pampalakas yan. Natutuwa yung mga trabahante natin yan. Kahit may share mo man lang ng matikman nila. At ito naman yung chop suey. Very delish. Ang sarap. Ang lapot. Daming oyster sauce. Ang sarap. Tapos yung crunchy pa yung gulay. Hindi overcook. Ayan. Ready na. Okay na. Sarap yan. Ayan. Sarap yan. Ang linamnam. Ito din. Sarap dito. Kasi na yung pang ito. Yung pasta ko ay yung maliliit na yung parang yung ginagamit ko sa chicken na macaroni. Ito yun. Ayan, malinamnan na lalo kasi meron ng gatas, fresh milk. Ayan. At nilagyan ni Marco kanina ng maraming paminta. Maraming. Ayan. Ready na. Ang sarap ng ulam namin. Ngayon today, Saturday, it's 26. Okay. February 26, it's Saturday. Sweldo day. Ako'y nagsaing pa. Nakalimutan ko magsaing kanina. Bigyan natin siya. Wow, sopas. So yun. Sarap yung chop suey. Ayan. Patikin natin na masarap yung ating mga panday at mahal natin yung mga yan kahit hindi tayo mahal. So, ganong drama may ganong drama. may pasta no? May pasta. Ito rin. Hindi, sauce. Kaya ganito po Sauce. agad.
Okay. Okay. Sino may birthday ngayon? Birthday ni Vince. May birthday ba na yan? Happy birthday, Vince. Birthday man ni Fredo. Ha? Ay, Fredo. Oh, di ay. 12:30 guys, lumabas kami at 12:30. Pala. Naalala ko, wala silang makakain na merienda mamaya. Kaya, punta tayo dito sa, anong pangalan niya? Bread. Daily bread. Oh, lapit. Ayan oh, our daily bread. Daily. Our daily. Hindi daily. Mga aming dumating pala. Our daily. Ay, oo nga. Tingin tayo. Tukso layuan mo ako. Oh, tukso, layuan mo ko. Maraming nagsitingan ng mga items ang Korean. Daming tao doon, oh. Nag-aagawan sila, oh. Kita mo tayo, guys, oh. Bibili ako tinapay. Bili kami. What kind of tinapay? Ito naman. Iba naman ang kanila. Ganito naman. Ito, oh. Para may iba-iba. May pineapple. Kailangan sa batong yan, di ba? Oh. Dito rin lang. Ang tama lang yan. Ha? Yung tama lang ngayon. 10. Gusto mo bang kumain? Inorderan namin kahapon ng Hollow Blocks, guys. Maghahatid sila ng... Hollow Blocks ba yan? Kasi nag-order din kami ng sand eh. Baka Hollow Blocks na nga. Kasi sabi papunta na daw. Ay, ito yung inorderan namin kahapon ng 500. Ayan. Hollow Blocks nga. Ayan. 500 pieces. Dito na ilagay ka mo. Oh, oh, mga gwapo lang. Aktoron lagi kayo ni sila morog mga Koreans, no? Tira ba mulingi, di mo pakita. Oh. Bata, oy. Uy. Oo. Oops. Oo. Kaya na. Oh, diyan. Oo. Anak. Okay. Hollow Blocks. Napuno. Kanya-kanyang action dito. Kanya-kanyang action. Nandiyan na ang bus? Nandiyan na, saan? Diyan na. Nako, nagpang-abot yung dalawang truck. Kasi tumawag sa akin eh. Ano una kayo ng Hollow Blocks, di mo yan, ano ko? Oo. Yung sun pa lang din eh. Sunod tong gravel. Makatras yung isa. Lagi? Oh my God. Ay, inisangit. Gusto yan, tawag ka? Ilan ba ito? Dalawa. Tulo yan. Ay, tulo. I-cancel mo muna yung wala na, hindi na makakasya yung mamaya. I-cancel mo na yung kasi itong wala siyang pisto. Dito na resibo. I-cancel. Moni, mga bagong aktor diri sa Bohol. Moni sila. Mga butan, batani. Mga upihan. Vincent Renan Barangka. Vincent. Sali stay nan sasayaw ng TikTok. Sa. Magkimbot ba? Sayo, mabiral ta doy. Yay, nasi stolen my day ron. Nakakaawa naman yung mga nag-deliver, kaya painumin natin sila. Nainitan, nagpahinga, hahangos-hangos sila na silip po dun.
Eh, mabigat yung trabaho nila eh. Kaya bigyan natin tinapay. Kaya nang tinapay ko ito. Walang extra kasing binili para dun sa merienda eh. Kasi yung sa mga panday, naka-budget talaga yung na ganun. Oh, kaya pasensya ha. Ito na lang ang may over ko kaysa naman wala. Eh paano? Aray ko, baka mahulog pa. Naku, pag nahulog to, wala rin. Tingnan natin sila. Nandito sila, oh. Saan mo sila? Hala. Hala. Tanawa sila, oh. Oh my God. Ay, my God. Dahan-dahan doy kay Agiyang Dagboy. Oh my God, ang face, marigo. Hadlo ka man mo, oy. Mga ang panday. Oh, sila. Oh, wala niya sila rin. Mawaw sila, oh. Nanang, merienda sa mo. Eh, sa akin tawag na ko sila. Tinawag ko na. Nagitawag na nimo. Tagaan pag yung tip. Uyawa, oy. Tagaan pag yung tip, oy. Sige. Saan sila dito? Hindi. Salamat, Shopee. Salamat. Salamat ah. Sige. Amping mo, amping, kanunay. Wala may tawad to. Saan naman sila? Saan sila doy? Ha? Ah, nanguha ka lubla? Saan man? Saan? Tulo, lawa lagi sila. Nadia subos? Sila dudong. Nasubos? Ah. Ayan, nakalabas na kami. Tapos na ang swelduhan. Ngayon ay yung pangangailangan naman namin ng aming i-attend. Ngayon, ang kailangan ko ay ano? Kailangan ay pagkain. Pagkain, food na pagsalusaluhan ng family. Yan. Kaya punta tayo, guys. At appeal na rin yung mga yung mga trabante. Yan. Oo, di ba? Pagkain na naman po sa Lunes. Kaya Pagkain na naman sa Lunes. ano Na naman kaya ang maisip natin? Salamat sa Diyos na iraos natin ng isang linggo. Awa naman ng Diyos ay okay naman ang takbo ng aming papatrabaho. Ito ng mga food, na-enjoy naman nila. Ang pagtatrabaho okay naman. Ang ganda, matiwasay na linggo. Salamat sa Diyos. Kaya naman, mag-rest tayo ng one day, then trabaho na naman. Ganyan lang talaga. Ito rin ang binili ko sa 7-Eleven. Eh, ewan ko kung na-videohan ko yon. Dito naman, ang kailangan kong bilhin ay groceries and then yung nagpabili yung mga bata ng croissant at saka yung pangalmusal yung strudel. Yan. So, let's go. Parang ulan yata. Ulan? Oh, Kaya mo lang. Ulan nga. Para maligo tayo sa ulan. Oh, bumati ka. Nandito ka sa Ay. video. Ay guys, Ayan, oh. kumusta kayo dyan? Kumusta kayo? Okay, let's go. Guys, ha? Unan doon sa sa bilihan ng croissant kasi alam niyo yung gwardiya doon suplado. Pinagbabawal niya. Hindi na ako mag-video diyan. Okay? Ang corneto. Sa taas muna. Wow.
Ganda. Saan dyan? Wala naman price. Wala. Ayun o. Dito, 15,000. 15 ito. 15K. Ito, balik din. 20K ito. 1,000. Laki ah. Ganda. Ang klase ng ano niya. Ito 8,000 lang. Compete na Let's yun. go na. Baka magsara yung ano. Kasi hanggang 7 lang dito ngayon eh. Minutes lang tayo sa loob eh. Madilim na naman. Allah, my God. Gabi ka agad. Hi, guard. Look at that. Wala na. Madilim na. Okay. Anong gagawin natin pag ganito na? Sabi ko, stay safe. God bless. Bye-bye. Hindi naman pala naka-record. Ano ba yun? Bye-bye.